English, Tagalog. Tagalog. English. Dog. Hindi. Nandito sa bukid. Wala. Ah, hindi pala. Oh, Hindi. wala sa bukid. Wala. Nandun sa bantog. Hindi. Tao, hayop. Hayop. Wala sa bukid, wala sa bantog. Wala. Sa zoo. Zoo. Wala sa bukid. Wala. Hayop. Mama nila. Wala ka! Hayop. Hayop. Wala sa zoo. Wala nga. Wala sa... Parang ganun. Dinosaur.